Sockers, okay. Ayan ang mystery. Ayan ang mystery. Harley! Anong nakita niyo dyan? Shadow. Ulitin mo nga. Taas na naman I po. could have Tignan sworn I natin just yung saw. Hey, at least we have our own private island. Sockers, okay. Ay, multo! Multo! Pumunti ko nga kanina. Parang siya yun! Parang shadow niya! Doppelganger ano? Ano ba title? Shadow ba ka? Hindi. Ang title niya ay There's a Killer in Your Family. I could have sworn I just saw Alin? a woman in a white dress. Pangit, puti-puti. Ano ba? Tingnan ko nga kung original. Papapinturahan niya. Pinturahan niya. Okay, orig na orig. Yun, tarot na oras. Sorry. Ang pangit ng likod.